Yo, what's up sa inyo guys? What's up? Time check muna. 10:14 PM. Natulog ang buwang eh. Himbing ng tulog. So yun mga guys, nung nagtulog ang buwan. Hapit ako malubat guys, mag-charge na ng kuhan eh, kaya matulog lang sa ko ron. At yun na hindi ko kasi magkamatang buwang. Kung nagtulog mo ang kapoy. Bay! Bay! Bay bang di matulog kagbalik? Uy! Bangon ba? Uy! Bangon ba? Matulog tagbalik? Uy! Bangon ba? Uy! Bangon ba? Matulog balik. Lumukam sa ano. Easy.